GNT. What is up mga amigo gamiga? Kumusta mo? Kumusta ko? Okay ra ko. Okay ra ko sa karon mga amigo gamiga. So karon mga amigo gamiga natin item na abot karon dito sa GNT. GNT mga amigo gamiga. GNT. Kita ba GNT? GNT. So unboxing ta kung unsa ni siya nga item. Kung tanaw to kung nice ba yung quality sa iyang item. So, ablihan na. Okay. So, kita yung may go wireless headphone. Wireless headphones. Oh, i-order ko na siya sa Shopee for worth 150 kapin. Possibly ano siya, nag-promo sa Shopee ni siya. Din ang shipping fee kay mo 100 kapin, so 200 kapin akong nabayaran. So wireless headphone. So P47 iyang kuan, iyang brand sa headphone. Ma-search niyo siya sa Shopee. Nice. Sa karon promo pa ni siya karon, barato pa kay ni. So, ito nablihan. Kabantay yung mga amigo-amiga. Yung mga burot mo ulit kasi karon kunan sa mga bata wa. Kalingawag bus ba? So, let's go to the item na. So, tara mga amigo-amiga. P47 headset yung item. So nasa likod dire na siya driver unit 40mm diameter, support wireless 5.0 version downwards, compatible pa 5.0 version, scope of worth 10 meters, USB charging cable, AC input 10 to 1, talk time 6 hours, standby time up to 15 hours, operating frequency 2.4 GHz, 2.80 48 35 GHz. The output frequency class 2, noise reduction technology, signal process. Karang dili kay siya mo record og mga noise sa gawas ba ngana noise. Support A2DP function, AVCPR, remote control capabilities. Ano po siya, remote. Support automatic switch over to incoming call reduction. Ano po siya, with the N number radial function, large and small volume adjustment, forward, backward selection feature, cross function, compatible with RoHS standards. Muna siya. So ito na tawag. Sorry. Wait up. Okay, gamay kidi siya di mga amigo. Okay. Why? Oh. Oy. As you can see mga amigo-amiga, kita yun dere. Murag lisod kay siya. Murag na siyang digahi. A few moments later. At cool mga amigo-gamiga, no? So kita yung nagamit na ako. So nalagi something ga problema gamay. So
ang ato na ikon karon kay ato na testing iyang Bluetooth o ang iyang kaning wire USB cable diri sa kwan. Kay Bluetooth na sa niyo, dual purpose, pwede siya pang Bluetooth, pwede po siya i-chokod di kwan sa cellphone kung malubat man ang Bluetooth. So, let's try. Open sa akong block ho. So there, Bluetooth mode P47. Okay, yun na sounds ha. So ato iyang isuway ang sa okay kasi mga amigo. So panunggod na mo. Kaya ganyan yung sounds mga amigo-amiga. Dungog raya niya no. Buo kayo yung sounds good. Buo kayo nice. So okay naman siya sa Bluetooth. Ang ato pong i-try kay kaning yung wire. So naara siya sa ubos. Gusto. Nice mga amigo. Okay rin siya amigo for sa kuha kung i-compare sa Bluetooth o ganyang kuhan USB cable. Mas ganan pa ako sa USB cable. Lagi siya kalayan yung sounds good. So far mga amigo-biga, okay ra siya. Nice ang iyang sounds. O nice ang mga kuhan. Dual purpose gid kung mulubat ang Bluetooth, wala na connection ng Bluetooth, malubat man gini siya. Pwede po gamitin yung wire. Parang connect sa cellphone sounds. Ganyan mga amigo-amiga. So mga amigo no, ayo wata na mumahal pa siya balik, barato pa kani siya sa SHOPPE, 100 kapin na ni siya kay mga promos lang almost 60% to. So nani cashback pod, nakoy cashback ni 17.9 pesos. So moro to mga amigo-amiga, ug I hope na ganahan mo aning akong gi-unboxing karon na headphones. So kita-kits sa sunod nga vlog mga amigo-amiga.